The Kian De Los Santos Bill. <laughs> ah, oo. Front, kaya nga nakita mo yung article ko, yung front page ah. ng video. Ah, sa so back to back. To oh, ikaw, yung, ikaw yung nasa taas nun eh. Ako yung fascist. Ako yung fascist. Ako ako yung, yung, fascist. yung fascist, no? <laughs> Tapos kami yung anti-fascist, no? The ano, ano los... po yung laman ng Kian De Los Santos Bill? Basically, yung uh, anti-EJK. Basically yon, no? <clears throat> ah uh, no, yung bibigay uh, uh, mo uh, ng boses yung mga biktima, gano'n ba? Yung mga biktima para magsalita. Yes, yes. yes na no. Protection. Protection sa mga mga pamilya, kaibigan, ng mga victims, etc. that is for the the victims ng last administration to protect them para sa ano nila? Yes. Sa protection And nila gano'n. Hindi, hindi lang, For the future. For the for future. The for no? oh, ang purpose nung kwan eh. Paano? yun yung future no yun yung uh, mas proactive kasi ang bill eh di ba para hindi na ma maulit-ulit yung mga ganyan yung mm. mga nangyari no kay Digong yes parang si Kian yung magiging icon nung bill ano pa napaka napaka kwale eh, compelling nung kinakalat siya ng police di ba tapos uh, nagsasalita siya pauwiin niyo na po ako tatapusin ko pa homework ko No, yung yung ganun ba? Oh, grabe. <laughs> Very compelling eh. Um speaking of that uh, uh Sir Ronald, we we didn't have the chance of being joined by you uh, last week hindi ka pa rin masyado nag-recover kaya hindi tayo ganun katagal as usual now. Um and, but uh, Sir Ronald, so, Tuloy ba kayo ni Mark? Ah, hindi rin. Si si Kristan na lang mm -hmm. at si uh, uh, si Justice Carpio na kausap ko. For Justice Carpio, ano na clear na nag-self incriminate uh -huh. talaga si of course, si Senator Trillanes also has forwarded that. Ikaw, Sir Ronald, do you think there was enough of mistake by uh, by Digong? Kasi sabi ko nga eh, precisely because he's going to be surrounded by factotum and and enablers and and cheering squad makakalat yan si Digong he's going to spill the beans do you think there was enough beans spilled uh, well ang kaibahan lang naman hindi naman bago yung kanya mga sinabi ang kaibahan lang under oath siya di ba But for Di he doesn't care. Eh. He doesn't care. Unless kasuhan siya rito. Yung sa ICC, wala na siyang pakialam doon. Eh. Halos tapos na naman yung ICC. Eh. Dahil yung coverage naman ng ICC case hanggang 2018. Eh. No? Kung meron mang siyang sinabi under oath dito, pandagdag na lang yon. It's like icing on the cake. To justify yung coverage ng EJK. Basically, yung first year niya, as president at saka yung kanyang as mayor ng Davao. Yun yung ICC case. No? So kung merong may dadagdag, katulad nitong Senate hearing, uh, hindi, I I'm not sure if it will be defining. Dahil halos tapos na yung kaso. At saka syempre, may time frame yung kaso. Eh. May time frame. Eh. Nang habang tayo ay membro pa ng ICC. After nun, baka hindi ko hindi ko sure kung ano yung relevance ng mga ang tawag nila hindi evidence eh. Tawag nila communication. Communication. Yeah, but yeah. I mean, if he admitted that the, he he relied on death squads and that there was this essential <clears throat> lab and laban setup, that very much falls within the before 2019 now, na, na, na effective yung pagkaalis natin. Ikaw, Mark, kasi you keep on hearing from BDS uh, camp na keep on saying na, ay, eto na, rockstar na si Digong, pinahiya niya si ano, tapos si Panelo pa sabi niya, si, dahil lawyer, abogado si Digong, kahit awa, ay, napaya daw si Riza Ontiveros. Ano tingin mo dyan, Mark? In terms of optics, you think Digong did good enough or <laughs> sa surface lang good but actually it, it's not sustainable or actually self-defeating? Mm. And, and, gusto ko lang ding sabihin nga eh, na uh, panay tira si Digong kay uh, Senator Riza na hindi ka naman abogado, ako abogado, pero abogado nga sila. Pero wala naman silang uh, pake sa due process, wala silang pake sa pagsunod sa batas. Diba, para saan pa yung pagiging abogado nila kung sila mismo yung uh, nagbe-break ng mga awa na, awa, na abogado, hindi man lang first rate or bar top natin. Sure, like kung magyabang ka Make uh, sure medyo may kwenta kong lawyer. Ano yung napanalo ni Digong Azar? Eh, kung, galing, kung galing kasi kay Panelo, eh, siya yung uh, hari ng mga psychopaths. <laughs> eh. So, asahan mo yun. Wait, Oh, Ari, ako, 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 nung... the chat room. Excuse me, Sir Ronald. Excuse, excuse me. May nag-umalma. <laughs> Biglang may nagsimad <laughs> sa chat Harry or uh, ano daw? Sino daw Harry na mga? <laughs> uh, <psychopaths. laughs> singit lang. Alam mo naman tayo, pasingit-singit. Pero, Margot, tell me also, sa tingin ko, yun yung pinaka nagigigil talaga si Panelo kasi siya na yung ano, ako na magpaprotect kay Tatay Digong, wala na si Harry. <laughs> I am the man. Parang ganun dating, di ba, Ronald, Mark? Ano, ginalingan niya yung speech niya. Napakapangit yung kanyang speech. Napakaboring. Ano? sana naman lang, kaya, uh, disruptive yung kanyang speech. Wala, eh. bu yung kanyang speech. Saka kay Belgica. 'Yan oh, yung uh, panyo dati yung council sa Maynila, Mark. <laughs> Anti-corruption charot, 'di ba? Wala oh. nang kwenta yung... oh, iba, iba pa rin talaga si ano, huh? si What you want about kay Tatay Hari. <laughs> colorful at oh, ma oh. magaling magpaikot-ikot ng mga ano, 'di diba? oh. okay, pero pero yung yung pag yung pagharap ni Tatay Digong doon sa, sa hearing. Ano eh, uh, yung unang impact, parang yung mga fans niya, siguro parang na-miss siya siguro eh kasi ang tagal niyang nawala eh. Kaso yun nga, tuloy-tuloy siya ng salita, tuloy-tuloy siya ng sinasabi. Puro incriminating yung mga kanyang sinasabi. ah uh, maaaring para sa kanilang base, eh, nakaka-energize yung ganyan. ano. Pero yung mga paggamit niya, death squad na ganyan, kung yung sound bites na yun, magagamit over you're and encourage, over. Encourage Laman. the criminals to use violence. I mean, that's essentially you're setting them up. oh, my eh, god Siguro, isa, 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 isa-isa <laughs> yung police, lahat ito mga death squad pero naabot kasi niya yung two objectives niya, una ay to rally his troops at least what remains of them dahil marami na yung nawala rin, eh, lalo na sa mga politicians no? to rally the, the, to rile them up yung ikalawa i-reprise yung kanyang narrative yung 2016 narrative niya na sinet ni Robin Hood Padilla at saka ni Bongo yung template tawag ko brochure brochure for 2016. <laughs> yung nakakapaglakad na mga tao sa kalsada, kahit gabi, kahit umaga, no, na wala na yung mga nakahubad na mga tambay, no. 'Di ba? Yan yung eksaktong sinabi niya noong 2016 campaign, noong 2017 nung first year ng uh, EJK ng Tokhang. Tapos inulit na naman niya yung 3 year old na ginahasa at pinatay ng chuhin. No, yan din yung dati na. 2016, 2017. So, nireprise niya yung narrative. Talking I mean, points nila. Gusto yung buhayin yung popular support niya, lalo na sa mga OFW. No? So, okay na yon, Okay na yung dalawang objective. Kaso, hindi pa rin niya maiwasan na maging digong. Hindi pa rin niya maiwasan yung kanyang pagiging uh, Duterte Ubris. Di ba? So, ayun, nag na, na naman siya, umabot na naman siya kung saan-saan. And in spite ng uh, incompetence ng uh, committee chair ay naprovoke ni Risa si Digong na lalong umalago, ah lalong umamin na ang claim ni Coco ay uh, bahagi ng kanyang legal strategy, no? Napasaltain ng pasalitin si Digong para ibaw niya yung kanyang sarili. So nalagyan pa ngayon ng framework ni Coco yung kanyang uh, incompetence di ba? Uh, ay pero may Bruce, naman, brochure diba? din siya Ronald, may brochure. oh, oh may brochure din siya. Problema, gulpi siya eh. All over the place, di ba? Gulpi siya eh. Oh. No? Mata lang yung walang lamat eh. Di ba? At nakita mm -hmm. ko pa naman na yung unintended consequence na pag-amin ni Digong ay hindi dahil sa kanya, dahil kay Risa. In fairness kay lone opposition senator, no? siya talaga yung nag-engage siya talaga yung nagsasabi na walang murahan dito. Siya yung nag-defend sa institusyon ng Senado. And it. he's not even in the majority. He's not even administration. Diba? Habang yung mga admin, no, nakakahiya. Diba? Wala, umiwas diba? lahat. Lahat yung mm. Diba? mm. umiwas. diba? Walang dumating halos. Ang dami hindi nag no, -attend. Walang dumating. oh, hindi. Pero yung pro-temp, pro-temp pa rin ano, eh. Pro-temp yun eh. Ibig sabihin, mm. clearly, leadership ng Malacanang sa Senate. Pero ano sino kinatay niya? Si Laila, 'di ba? Tapos sino joke joke pa niya si Digong, 'di ba? Oh, tapos sa si Joel Villanueva. Hindi ko na intindihan kung ano sinabi. Naintindihan mo ba Mark yung sinabi ni Joel? Hindi din, hindi oh, <laughs> Tapos eh, si de, ano pala siya. Si Cynthia Villar, <laughs> sabi ni Cynthia Villar, "Hoy, nagpatawa nagpatayo ako ng rehab, no? Another another psychopath." No? May real estate project. <laughs> Kanya-kanyang anuhan lang. No? De, ang ang na-realize so, si, din tapos si Francis Tolentino na nasa admin na raw. Sinet pa niya 'yung legal template ni Digong, 'di ba? Sinet pa niya, 'no? Uh, right against self-incrimination, right uh 'di uh, ba? right para sa relevant dapat do sa hearing, 'yung pag-uusapan, etcetera, etcetera. So, tapos biglang nawala. As biglang nawala. <laughs> ang ang realization ko Sir Ronald, uh, Richard, dun sa Ronald Richard doon sa hearing na 'yon, parang wala talagang kaalyadong solid talaga si BBM sa Senado eh. Hindi katulad ni Digong, nanjan si Robin, po. si Bongo, si Bato, kahit na anong mangyari. Nakaano sila kay Digong, si BBM parang wala. Pagtingin Pero... na yung bagong Pilipinas late ngayon, parang lahat 'yon hindi ko alam kung sino doon ang ang mag makikipagsasama kay BBM pag ka na. Baka nga mas maganda pa kung loyalista ka, kung makamarkos ka, baka mas maganda pa nga ipasok mo sila Kiko at si Bam. At least alam mo kapag nagkaroon ng ganong nahiring ulit, alam mong sasamahan si Risa na to ask the hard questions dito sa mga Duterte. Eh, pagdating kay Sara, pagdating kay Digong, wala na. Ang problema, atres atres na sila kasi, alam mo naman ang Senate, Those are 24 separate republics. In this case, 23. Dahil wala na si Angara. Ang problema, hmm. yung Malacanang. Usually, pag may important Senate hearing, papatawag mo yung... Si yung, Ronald yung May Ronald Diamas ka dapat. Tapos, bibigyan mo ng uh, marching orders or ibibrief mo itong gusto ko, etc. etc. Or kung hindi man yung presidente, at least yung representative mo. Diba? Eh, walang gumagawa nun eh at this point, no, nag nag-inquire ako sa aking mga contacts sabi nila wala. Ha? Ano nila asahan niyo na spontaneously itong mga senador neto <laughs> ay kusang didepensahan kayo, no? For the love of the yeah. BBM. No? For the yes. love of country. Yes. Lalo na ngayon no, no. na naghahanda na yung impeachment, inamin na ni Chua na inahanda na yung impeachment. No? Eh, oh. kailangan kayo sila ba diba? yeah, was, that, that was my point, Ronald, back then na yung sinasabi na uh, you can rally around 16 senators to get it through. Sabi ko, malabo sa akin yan kasi marami diyan mga, mga pa-safe pa so, Remember, we had that in StoryCon before before mo ako inaway kahapon. Inaway mo din ako in two hmm. months. Ito, hindi ko makalimutan. <laughs> yung sabi ko, what is our assurance that you can rally 16, 16 senators? Carrot <laughs> and, and stick. That's your assurance. Carrot <laughs> and stick. But and, in, yeah. in terms In the midterm, so to... who, but who's gonna wield the carrot and stick? Wala oh. siyang point man, wala yeah. siyang yamas. Well, pagawa nila kay Richard Zaydarian. In the midterm, you have enough carrots. No? You have enough carrots sa midterm. After the midterms, mababawasan na yan. Lalo, Lalo na yung Lalo na kamote, hindi carrots. Lalo yung, yung, na yung, stick. Uy, masarap ang ako. Masarap ang sweet kamote at stick. Ha? Healthy. <laughs> <pa>? <laughs> So, ayun, okay. dapat dapat magising yung Malacañang. This is not how you do it, Diba? This is not how you do it, no? Ikaw, Mark, where okay is corona noon eh? Yung kay corona noon, wala rin namang ka clear numbers 'yun eh. Wala rin namang clear numbers. You have numbers to mobilize yun. it. You have to put it no. together. Oh. Kailangan, kailangan ng divine intervention, mm -hmm. no? Eventually, tatlong senador lang ang naiwan. Oh, there, Kaya, the, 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 Thor oh, hammer should come down. Oh, Mark, Pero, where you... are you surprised by? Where are you surprised? Sir Ronald, pinapahinga nga kita eh para hindi ka mapagod. Mark! Ay, kung kasi pinaprovoke mo ako eh. Inagalit mo eh. May pagka, may pagka Joseph Biden ka talaga. Malapit naman na ito. <laughs> na garbage yung mga voters <laughs> niya. Ano? like, whoa, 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 whoa. Mark, are you surprised by Leila De Lima? I think I was surprised that Senator De Lima was, I think she was caught off guard. Na ina, siya pa yung inaway nung mga walang yang iba diyan. Na siya pang nilagay on the on on the spot. I'll go back to Ronald on that kasi yung accusation ni Jingoy for instance is O bakit ikaw, 'di ba? Justice Secretary ka, Human Rights ano ka, Commission, wala kang ginagawa. I'll ask Ronald about that kasi you were in the same uh, cabinet uh, administration. But Mark, anong basa mo don Do you think that she was just surprised or or maybe Le Leila Delima should really be more the Leila Delima of before na medyo hindi na pwedeng Mandela moment, mukhang back to bardagulan dapat ulit. Oo, oh, eh baka kailangan mas mas bardagulan, mas palaban and oo, oh, ibalik yung yung fierceness and yung yung that's why she got elected in the first place eh. Kumbaga eh, nung una siyang tumakbo for senator, so dapat siguro mabalik din yun para hindi umaabos yung mga hindi siya parang ginaganong-ganon lang ng mga ibang mga tao doon. Oh, pero ang, ako lang ha, yung ang ang ko lang din after doon sa kay Kiladigong doon, yung mga sinabi niya, there's still a very large hindi naman very large. This is a large segment ng population natin who is attracted doon sa ganong klaseng, uh, ganong klasing salita, ganong klaseng rhetoric, ganong klaseng mga... Baka dapat talaga yung, yung admin mas diinan din yung kanilang mga ginagawang anti-drugs eh. Baka mas... Baka yun talaga eh. I think that's the best way to counter bigong eh. Kasi kung, kung soft approach kayo, ikukumpara ng no, mga tao may gusto dun sa hard approach, pwede, pwede naman kasing uh, i-hard approach mo na sumusunod sa batas. Na walang EJK, walang uh, tokhang. Like, isa sa mga suggestion ko nga, di ba? Ilakihan yung budget ng PIDEA. Yung PIDEA natin, gawing parang sa US, yung DEA sa Amerika, di ba? Yung mga malalaking armas, malalaking mga sasakyan. So, optics matters din. And of course, mas malaking budget din for PIDEA might also help. And maybe show the public na, oh, Uh, yung ginagawa ni Tigong Kaya din namin gawin Pero gagawin namin Sa legal na paraan <laughs> Hindi yung Kailangan pang magtokhang Kailangan pang mag-EJK Just to solve the drug problem Eh si Abalos Yung kalaban ng kriminal Di ba Hindi ba dapat siya Yung maging point person To say what they have been doing In the past two years Na nahuli nila si Kiboloy Nahuli nila si ganito Ito yung ginawa nila He shouldn't he be the spokesman Ngayon may remulya ka pa Na medyo o, Meron yung bida eh hmm? Sa billboard naman ni Abalos eh <laughs> Ngayon, ang nakikita lang May, meron siyang programa yung Bida na parang mag uh, immerse dun sa isang community yung police and ah uh, kung mo yung data, yung numbers, maganda naman, may resulta naman, kaso hindi, hindi na ako communicate siguro sa tao enough eh. Parang ang soft nga masyado eh. Parang nanggaling ka sa hard approach, tapos biglang bida, parang bida, huwag ano, wag magdroga, parang ang lambot masyado. So I think tignan nila ng mabuti to make, to make it, ano eh. Siguro itong bagong DILG, hindi ko alam kung kaya nitong si ano si Secretary John Vic na mas diinan ng konti na pakita na more tough on crimes, tough on uh, illegal drugs. Para at least yung mga tao hindi na ko o hindi ano eh. Kung kaya hindi mo nahanapin si Digong eh. Kasi itong administration na to, hindi naman kailangan galing kay BBM, kahit nga doon sa mga secretary level, kay Lamar Bill at doon sa ibang mga ano dyan, na to show that they are tough on crime. Parang ginagawa ngayon sa Pogo, di ba? Yung mga illegal na na mga Pogo, they're cracking down. No? Isa, isang building sa Manila, tapos I think sa Bataan, nung isang araw. So they need to show more of that, eh, na they are tough on crime and Uh, mas safe yung, uh, kumbaga, mas effective yung ginagawa nila at hindi ba, diba ba kailangan mag But ito yung problem, naalala mo, uh, uh, Mark, nung may drug bust daw na malaki. Remember, there was a drug bust earlier, tapos si BBM pa nag-speech. Tapos pinagtawanan lang siya ng mga DDS na, Weh, polvoronica lang eh, mga ganun. Tapos ginawan pa nilang kwento yung facial expression ng mga nasa likod. Like, uh, it's not like kulang na efforts, pero parang every time na may effort, medyo pinagtawanan lang ng mga DDS. Hindi kaya, damn if you do, damn if you don't ang... In a sense like the other side is so convinced against you na there's no point na you engage them on that on that issue. At baka mama, ma kung saan pa mapunta yung issue na baka ma-expose ma pa yung mga EJK na ongoing. Oh, and, wala kang magagawa doon sa mga diehards eh. Pero yung mga meron kasing nasa middle na gusto yung media war. Oo, alam naman siguro nila na medyo may illegal na ginagawa pero walang alternative na parang hard approach siguro offer them a hard -up. Kung di man si DDM, kasi nga, wala sa karakter ni DDM eh. Siguro doon napapasok yung mga mga bata niya, yung mga yung secretary niya at yung mga ibang mga tao sa administration niya. Ikaw, Sir Ronald, what, what do you think is the, I don't know, solution stop gap measure, ganun? Kasi, tama naman si Mark, eh, na to a certain degree, nag-resonate pa rin yung the Digong narrative. In fact, towards the end, di ba, ayaw tapusin ni Digong yung speech niya para he overtalks pa sila Bato, pinaha, pinahamak pa niya na si Bato, at saka yung iba. But he keeps on saying, yung mga police, kapulisan, I am with you, I protected you, I'm on your side. Parang ginamit pa niya platform to rally the police around him. What should the BBM administration do to make sure na Digong doesn't play that narrative or that propaganda maraming game? Maraming Maraming mga gaps dun sa hearing. Unang-una, walang nagtanong, did the anti-drug campaign succeed? Ikalawa, the Lascañas framework na meron silang video ni Lascañas, hindi pinalabas. i lang ni kanya's na pinatay namin yung mga drug lords at saka yung mga pusher para palitan ng aming sariling drug lords at ng aming sariling pusher. At yun yung Michael Young strategy. Yun yung Dabao model. Pinatay nila yung mga drug lords at saka pusher para palitan ng sarili nila. Fast forward, may kaso ngayon si Michael Yang tungkol sa drug bus sa Mexico, Pampanga. The presidential adviser for economic affairs was involved with drugs. Kasama rin yan dun sa guban testimony sa quad na lumabas. So, yun yung hindi na belabor during the Senate hearing. The elephant in the room, the Las Cañas testimony, the Matobato Asierto testimony. Hindi, hindi nga imbitahan si Asierto eh, Doon sa Senate hearing. Ang inimbitahan si Panelo at si Belgica, no? na wala namang sinabi. So, yun yung isang problema. Walang coordination yung mga forces of light. Ang may coordination, yung forces ng kadiliman at kasamaan. Nandun sila lahat sa gallery, no? Nandun si Badoy sa gallery, nandun si Trixie Angeles sa gallery. Nandun yung mga pinapasok ni Gibo, uh, ni ni Baton, ni Bongo, ni uh, Robin Hood Padilla na mga DDS na sa gallery lahat. Cheering. Tapos walang tao sa gallery yung mga anti-Duterte, yung mga anti-Tokhang, anti-EJK. So there was no coordination.